So, napakalayo ng napakalayo sa naging desisyon ng Korte Suprema. Uulitin ko po lamang, ang desisyon ng kataas-taasang hukuman, inuutusan ang union at management ng Nestle na bumalik sa negosasyon at pag-usapan ang retirement sa loob ng DBA. Yan po yung laman-laman ng desisyon o final resolution ng kataas-taasang hukuman. Pero hindi sinunod ng management ng Nestle. So ang masakit mga kasama, di tatlong beses nga na nagpapatawag ng mandatory conference ito na pagharapin ang management at union, mas kinatigan pa niya yung position, yung manifestation ng management ng Nestle na pagpasahin tayo ng position paper. Naglabas kasi siya ng resolution na tayo ay pagpasahin ng position. At ang pinakamakasakit mga kasama ay yung ginawa ng Nestle na pagpapapas lang sa aming leader at pangulo ng aming union na si kasamang Diosdado Cabrera-Fortuna. Kaya nga, yung mga kasalanan yan ng Nestle ay kasalanan din ng Department of Labor dahil hinayaan niya na mangyari ito samantalang pwede naman siya makialam kung sa loob gagalaw ang labor. Dapat sana ay hindi nararanasan ng mga manggagawa at pamilya ng mga manggagawa ng Nestle ang nararanasan. Anak namin ay magpipitong taon na rin hindi nakakapagkakaroon.